Hi guys, good day to everyone. Sa Mercy Classy Shop. So isa na naman siya sa mga nabenta ko sa page ko. Ito yung order from Masbate ng ni Miss Alma. So ito yung tinatawag na wallpaper siya po, pero tinatawag siya ng kitchen sheet. So meron tayo may iba-ibang klase. So meron tayong wallpaper for wall, meron din tayong mga sticker na do it yourself. So ito naman, ang difference naman nito, yung kitchen siya. Meron ding ibang pang kitchen na plain, meron po tayong iba-ibang design. So ito yung bago na nakuha nung bago kong client. So dalawang klase yung kinuha niya. So ito yung isa. So mahaba-haba siya, compare po siya sa isang wallpaper ng 5 meter by 45 centimeter. Kasi ito, yung tinatawag na kitchen sheet, pero ang ano niya, width niya, ang haba niya is 60 by 500 centimeter. So, meron po tayo sa wallpaper na tinatawag na 5 meter by 45 centimeter. So, yun yung pinakaiba ng dalawa. So, ito yung pang kitchen na mga design. So, marami ako sa page ko na Mercy Classy Shop na pwede nyo pagpilian. So, ito yung pwede siya sa waterproof, pwede rin siya sa na oil-proof at saka hot-proof siya. So, pwede siya sa lahat ng part ng kitchen niya na ilagay. So, kayong bahala kasi self-adhesive siya. So, lahat ng mga wallpaper na nakapost, so wala kayong pwedeng ilagay kasi meron na siyang adhesive. So, yung merong ordinary na yung mga traditional na wallpaper, iba po yun. So, ito yung mga bago ngayon. So, page lang po. PM lang po sa page ko na Mercy Classy Shop kung sino po interested. So, meron akong for deliver mamaya ito. So, kahapon, wallpaper naman siya. So, ano naman yung glassy sticker nung nakaraan, tsaka isang wallpaper. So, ito yung order ng Masbate. So, mahaba siya. So, pwede siya sa kahit saan ng kitchen yung ilagay. Pwede rin, meron din tayo mga wallpaper na pwede rin sa ref, pwede rin sa mga basta mga flat surface. Table, cabinet, kahit saan na pwede yung i-design. So, kayong bahala mag-design. So, keep on browsing lang sa page ko. PM lang po, anytime. So, kung interested po, kung ano yung mga designs, so anytime pwede lang pong mag-request. So, cash basis lang plus shipping fee. So, anytime po ha, pili lang kayo. So, maraming salamat. Maraming salamat din ulit sa mga bago at saka sa mga paulit-ulit na nag-order sa page ko. Thank you. God bless.